good afternoon. Magandang hapon sa inyo guys. May isi-share lang ako tungkol dito sa battery ko na to. Itong battery ko na DeWalt ay ito yung ano nya 18 volts, 5 EH, isabihin niyan 5 ampere hour. So, yun yung kuha niya, speaks. Ngayon, may share ko lang sa inyo ng ganito. Kung kayo ay nalubatan ng battery sa inyong sasakyan at wala kayong mahingian ng tulong na para makapag jump start kayo o mahiraman ng kung ano man na para may power uli sa inyong kuhan sasakyan, battery guys, pwede nyo po itong gamitin subok ko na to gagawin nyo lang guys mag jumper lang kayo dito hahanapin nyo lang dito kuha lang kayo ng wire na basta yung aabot lang sa ano yung haba niya ay aabot naman sa poste at saka dito poste ng battery at saka doon sa kabila kung baka kabilaan wag lang yung mahabang mahaba kung baka pa siguro isang dangkal or may gitang dangkal bawat wire pwede nyo ihok dito guys sa battery nyo para makaandar kayo kasi guys in my personal experience nasubukan ko na na no na naglubat yung battery yan ang sasakyan ko ngayon nang time kasi na yun nilinis ko yung sasakyan ko tapos panay taas baba doon sa window kasi power window taas baba gamit ang electric kaya doon siya naglulubat kasi binaklas ko kasi yung floor niya pati mga upuan dahil natapon yung binili kong ano ah uh, coolant na panlagay sa sasakyan ko sa makina natapon doon sa likod hindi ko na pansin na natapon pala ngayon hindi ko mapatuyo kaya binaklas ko na lang kasi tamang-tama din ang panahon na napakainit. Hindi nung mabaklas ko siya, di binilag ko. Tapos, kinarwas ko na din. Pinaliguan ko na. Ngayon, nung mag final, ano na, baka nililinis na yung kuhan niya. Mga bintana, ganito, di taas baba yung kuhan. Bintana, power window eh. So, nito na guys, nitong naibalik ko na lahat. Balik na. Hindi, hindi na ako naandaran. Kasi, bibili sana ako ng sabon. Ang dishwashing, kasi naubosan na. Ngayon, hindi na umaandar. Ang nangyari, kung may kasamahan ako dito sa bahay na may sasakyan, eh, humiram ako. Ah, sinabihan ko siya kung ano. At ah, tinanong ko siya kung meron ba siyang pang jumpstart at pwede bang makipag makijumpstart sa ano niya. Sa sasakyan? Ang problema guys, wala siyang kable na pang jumpstart. Yun ang problema. So, hindi ko rin maipa-start yung sasakyan ko. Ngayon, naisip ko to, tong battery ko na to. Ito, ito mismo baterya na to. Sabi ko, subukan ko tong ano. Ito yung i-jump start ko. Total 18 volts. Iniisip ko, 18 volts siya. Tapos, 5 ampere hour naman. E di, yun nga. Kumuha ako ng wire. Yung mga extension cord na ano, wala akong makikita wire. De, extension cord na lang ang inano ko, pinotol. So, siguro mga mahigit isang dangkal. Andun nga sa likod ng sasakyan yung wire. Iniwan ko lang. Pinotol ko. Eh, <coughs> yun yung nilagay ko dito. Hanapin nyo lang dito guys. Yung positive at saka negative. Kasi may polarity ito eh. Ngayon, ayan, kung makikita nyo, ito, itong ano nito? Na may nakalagay dito na B plus. Ayan o. No? B plus. Tapos dito, B minus. So, ibig sabihin, ito yung negative. Ito yung positive. Diyan, no, i-tusok yung wire dyan, guys. Kung wala kayong terminal na pantusok dyan, na malapad, itusok nyo lang diretso. So, kuha kayo ng kotsilyo. So, sundutin susundutin. Ito nga yung... Ganito. Halimbawa, yung wire na kasi unprepared eh. Walang gwan eh. Ito yung pang tusok nyo doon. O kaya, screwdriver sik Siksik nyo dyan. Ganon din dito sa kabila. Tapos, ihook nyo doon sa terminal ng battery. Ganon lang ang ginawa ko guys. Ngayon, yun. Pag hook ko ng ganon, hindi ini-start ko. Umandar siya guys. Kaya sabi ko, mapakinabangan naman pala to pampang ano, pampang start ng sasakyan kung malubatan ka. Kaya talagang laking pasalamat ko guys na ano. Meron akong ganito. Sabagay, meron talaga akong ganito dahil karpentero ako guys. So, ito yung mga gamit namin na mga power tools kasi gamit namin. So, puro cordless. Meron din naman na cord type pero more on cordless ang gamit namin dito. Kaya mayroon talaga ako dito. So sa mga may sasakyan at mayroon naman kayong battery na ganito, ganun na lang gagawin nyo. Kung nandoon na kayo sa time na wala kayong mahingian ng tulong, kahit naman mayroon, subukan niyo lang kung ano. Saksak niyo dito. Kasi ito basta tandaan niyo guys. Tingnan niyo tong label niya. Meron kasi yung label sa ibabaw. Ayan o. So ito, tapat dito, positive yan guys. B positive, ayan oh. B positive, ito, B negative. So itong dalawa na to, ito lang yung negative sa positive. Kasi itong tatlo sa gitna, sa ano na yan guys, sa controller ng pag charging nya. Sa temperature, sa charging, kung ano Sa BMS, kumbaga. Ito yung sa controller ng ano, battery para magbalance ang charging ng battery. Ito yung sa electronics ano niya, terminal. So itong dalawa lang important, importante. Eh. Kaya kailangan niyo lang ihook niyo lang diretso. Pero yung wire, wag niyo naman kayong gumamit ng wire na maliliit. Dapat malaki din yung wire niyo, guys. Hindi naman yung as in malaki, yung mga kung meron kayong wire na number 12 or number 3mm na wire, pwede na yon yan ang mai-suggest ko na ano, pwede 'yung gamitin. Yan ang maganda. Kahit nga number 14 or number number 2. Yan, pwede 'yung gamitin. <clears throat> so, 'yun lang guys. 'Yan lang 'yung maiikwan ko. Ah, uh, sa so mga kasamahan ko din na ano, mga karpentero. Kung yung mga sasakyan nyo pag nalubat, eh, na lang gagawin nyo. Okay, guys. Sharing lang. Parang natuwa lang ako dun sa ginawa ko. Okay, guys. Thank you sa so panonood. Bye-bye.